ginagawa mo? Sana all. Hayop ka talaga! Mao na niya ako pasabot. Bago pa kayo nakagawa sa ospital, grabe na nagkiak-kiak. Oh no! Hindi pa naman pahuway, hindi naman sige lihok-lihok, ay nabugat na sad ka. Gigam niya na siguro ka sa nagasto na mo sa imo na kwarta. Ayoko! Hindi na lang makapuyo ng iyang gitay, diraan matulog na lang. Ipospos ko man ang cellphone mo, ako'y mahinaya. Makabalik lang ko.